up? Welcome back. Two days po akong hindi kapag-upload ng vlog kasi nakabalik na ako sa biyahe. Medyo busy na. Ngayon, prepare ako ngayon for sa biyahe namin napuntang Cagayan. Bali, dalawang truck kami ngayon mag-convoy. Pumunta doon. At sana pray po natin na ligtas yung mayo mong pagbiyahe. Punta. Dili ka, Lord, dili ka masagad na mo. Salamat dahil sa imong suporta. Punta, Lord. Mayong lawas kay medyo ulan-ulan niya karon. Ulan-ulan karon guys, no? Mga good vibes, bisdak. Ulan-ulan karon. Tulong ba ko sa loading area na mo karon? O siguro tagaan mi din mo mayo nga pagbiyahe o pag-abot sa Cagayan. O good luck sa mong biyahe. Sa mong duha kumpare nako. Good luck sa mong duha Lord. O mo lang to. Daghang salamat. O sa ako ang mga followers, mga viewers. Kalma lang mo kay siguro nato yung mga vlog upapood nga ma-upload nga maragsan lang nato nga makita kay siyempre Cagayan nagkatang makita ito mga view o mo lang to mayang gabi siya tanan. A few moments later.